Nandito na ako. Tara. South. South portal na south. Yung mga nasa full start heading northwest. Sorry sa tayo. Ay, Wala tayo. May issue pala tayo. May blob. Adjudicate yan. Adjudicate yan. saan tayo sa Nasa. Southeast na tayo? Alay. Southeast na ba tayo? Northwest. Ah, Great ko dun yung sa Bautas North. Yes, boss. Copy. Ang tagal naman ng deathlag. kanina pa nga hindi lumalabas eh. Tumigil. Parang ngayon lang nag-kick in sa akin yun na wala sa akin gamit Kanina kalm ka mo. Parang biglang bumalik sa ano. Na-critical hit ako doon. Critical hit. Kaalayan ko itong blob kanina. Nasa weapon ito. Nag-northwest kayo. Gago, nakita ko na yung pumatay sa atin. Naka-IPS laser yung isa. Zone in na kami sa northwest, guys. Stop. Panikingat ka. May bubbles pa naman ako. Ayun, nandun na sila. Sino itong nasa southeast? Sino? Anim siguro. Regroup pa. Regroup one thing. Regroup sa left thing. Regroup sa. Yun yung kanina ko. Sino sila Hindi. Ano man ka ba ako? Sa Domingan. Ang bumunta. Nobis na. Natapos ko. Ay? Sakat sila sa akin. Saan? Nakaabang sila dito. Nandun sila sa bandang gate eh. Nandito mo. At yung sasang. Ito, bait natin to. Pwede yung isa. Pang-bait natin yung alliance. Kasi yung Gankers. Hindi, nakamount up sila. Hindi. Cut kayo lang ba? Mag-cut kayo. Wala, tumakbo sila. Wala, tumakbo. Full cut siya. Follow the blue dot lang. Ali yan, galaw ka. AFK yata si Lian. May dala pa ba? May dala pa kayo? Wala ako meron pero mura lang. DC si Lian. Southeast lang. Ay, Southeast. Iparekon muna natin. Ito may isa dito sa akin. 13 IT. Nag-adjust mo po yung design. Ready ka siya. Ito yata yung mga gusto lang. Wait lang, baby. Sige lang. Sige lang. Kaya na. Tataputan lang. Tumakbo. Wala. Hindi tayo makakagaan dito. Tapos mabilis yung mouse niya. Contact. So, Sige. Ayan. Zone. Ace. Basta. Ace. Wait lang, baby. Ikaw. Hold muna. Hold. May tatlo kang Circle pa. Okay, move south. Okay, wait lang. Okay, follow mo sa. Ibebait natin sila si Terry. Keep running si Terry. Yung may mga dala, play possibly. Okay, mag-beat pa siya. Withdraw OC.
following the blue dot. Keep following the blue dot. Party cam. Stop. Dismounted lang isa. Dismounted. Sabihin niyo pag may na-catch ah. Wala na-catch. Wala. Palamig. Dismount. Si Sir Bob? Dismount. Okay, ka na-fight. Ito, chase. Ano break. Okay. Okay, go back southeast. Go back southeast. I'm cleansing. Go back southeast. Pull up. Go back southeast. Back pa. Inside the tree. Inside the sun is. This time say inside the tree. Ready Camlann. Come to me. We're going to engage northwest in 5, 4, as in Camlann, 3. Camlann, dito lang kayo. Babaw wala. Okay, come back. Okay, I'm going to pag wala sa mga. Sayang years. Mount up. May dala yung dalawa ating best makita. Pwede mo po Nag-traffic ako pa. hindi sa ating dito. Sabihin niyo pag inaabay pa din. Ito, may nag-catch dito. Okay. So, dismount. Spawn. They're gonna fight. Ready ka. Only Keep walking natin. Wait lang, baby. Keep walking natin. Routing. Dahil medyo malayo pa. Okay, go back. Go back a little. Okay. Ready sa press. On the press now. Press now. Steering. On the press. I'm passing Judy. Kill the cross. Onti lang. Kill the cross. Nice one. Okay. Go to the east. Right southeast. Eastern. Fight lang. Keep fighting. Mid hills. Ano? Okay, good. Engage northwest in 5. Northwest now. Camlann. On the great. Finish the great. Stunning. Finish the great. I'm punching for them. Finish the great. Finish the great now. Finish the great. Okay. Fighting the Judy. Full catch. Okay na. Di full run na sila. Full catch. That's right. Zone. Time. Ano sa akin? Pumunta mo sa... Hindi ba kapatid yan? Pasok ka. Ayan. Shit! Di move. Luta pa. Dun sa luta. Napatay mo yun sa loob. Pumasok sa loob. Hindi. Sobrang level siya pero kailangan ko na heal sa dungeon. Saan? Dito sa Dungeon. dungeon. Patayin mo. Dali. Rolling poison. Patay siya. Pugod pa po. Pugutin mo, nice one. One guy outside. There's still Outbreakers outside.
Okay. Five, five. Kasi yan, Hindi clear. ko na dyan. I'll go in ha. Kami. Full reset. Ready OC. Binibit ko sila. Ay, stop nila na sila. Okay, token niya. Follow me. Hintayin lang natin yung bubbles natin. May outbreakers sa labas. Anong pa lang nila. Ayun lang, madami. Yung tumawa kanina na message ko rin, haha. Pwede na tayo lumabas. Kita na yung kita. Hindi ko pwede. Pag sinabi yung kahit southeast, it's full kahit kayo southeast. Kasi hindi kayo abot ng dealer. Ako una mag-i-out ha. Tagal ako mag-tune eh. Sige, i-out ka na. Same. Mag-out na ako. I-out na. Eh, meron na akong ano. Mount of Blue South. Mas nagpabawi tayo kahit paano. Wala lang tayong loot. Hold lang nito. Bukayin natin yung May umiiyak dun sa ano. May umiiyak sa public natin. Andito yung outbreakers. 1, 2, 3 pa lang. Dismounted ang isa. Na-DC ako dito. Shit, rot. Yung rot. Ewan ko yung mga nakalaban natin. Ano sila rito yung nag-dismount? Kakatch probable natin. May dalat tayo. Let's go to the choke. Keep walking southeast for rolling Jason. Don't fight. Follow the road. Full is na yung healer nila. Yung naka-rolling Jason. Shift close lang din yung landing tayo. Southeast. Marunong mag-PvP yan, kaya lang Nag-dismount na yung isa. Okay. Ingat, Ace. Zone on contact. Ace, diretso ka lang. Contact is the lang. Head straight for the H. Itam, baka ano tayo i-out. Baka may Terry ano. na lang tayo. Terry na lang, Chu. Sige, go straight for the Terry. Terry. Holding the Terry on the Terry. Terry on the Terry. Marami sila. Hindi lang ano. Marami. Sige na DC. Sige lang, safe. Sino yung naiwan dito? Ako, na-DC ako tao. Sige. Yan. Saan kayo? Saan na kayo? Nasa sync na. Got my driver's license last week, like we always talk.
Saan yung mga Gankers? Nag-zone din sila dito. So, hindi na muna ako mag-zone or mag-zone ako. Hindi, zone ka na, zone. Sige, sige, Nandito sige. lang kami malapit. Everyone start heading na. May loading yung HO ata. Okay lang. Icho na. Icho na tayo. Priority lang man. Si Peneki tsaka si Grifo. May umiiyak ako putik. Paano siya nakapasok ng Discord? Bakit tinet na yung ala natin? Ochinchin. Grabe naman ang effort niya parang